Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs Fiats. Our topic for today, my old banknotes and new banknotes. Ipapakita ko sa inyo ang aking mga koleksyon ng mga lumang banknotes at mga bagong banknotes. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang araw po sa inyong lahat. Good day everyone! Shout out muna sa aming Team Alliance, shout out din sa magigiting nating OFWs, shout out din sa mga senior citizen, at shout out din sa mga silent viewers, shout out din sa mga kapwa ko coin collector, coin vlogger o kabarya. Ayan, shout out po sa inyong lahat na mga kaibigan ko dito sa YT. At ito na nga guys, i-share ko muna sa inyo ang aking mga lumang banknotes. ₱5, Milyo Aguinaldo, ayan. ₱5, pagpapahayag ng kasarinlan ng Pilipinas noong ika-12 ng Hunyo sa 1878. Ayan, ₱5. Nandyan yung Bangko Sentral ng Pilipinas logo, 1993. Ito guys, ₱10. Ayan, Apolinario Mabini. Ito yung mga lumang banknotes, ₱10. At ayan, Simbahan ng Barasuin. At ito pa guys, ayan, Apolinario Mabini, Andres Bonifacio. Ayan. Ayan, ₱10, Simbahan ng Barasuin. Ayan. Mga bagong kasapi ng Katipunan na lumagda sa mga kasulatan ng KKK sa pamamagitan ng kanilang dugo. Ayan, Blood Compact. Ayan, ₱10. ₱20. Ayan, Manuel L. Quezon. Ayan, ₱20, Palasyo ng Malacanang. ₱50. Ayan, Sergio Osmeña. Ayan, ang nakapirmang Pangulo. Ayan, Gloria Macapagal Arroyo. Ayan, at ang Bangko Sentral ng Pilipinas, 1993. ₱50, gusali ng Pambansang Museo. Ayan, ang gandang banknotes. ₱100, Manuel A. Rojas. Ayan. Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, nasa bandang likod. Ayan, ₱200, Diosdado P. Macapagal. ₱200. ₱500, Benigno S. Aquino Jr. Ayan. ₱500. At ito pa guys, ayan, natatandaan nyo pa itong ₱100 na ito na napagkakamalang ₱1,000. Ayan, may imahe ni Manuel A. Rojas. Ayan. Ayan, Mayon Volcano, ₱100. Ayan, napakagandang banknotes.
At ito na nga guys, yung mga bagong banknotes natin ngayon. Ayan. Ayan, 20 piso. Ayan ang logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito ay umiikot pa ngayon sa sirkulasyon. Ayan. 20 piso, Banawe Rice Terraces. Ayan. Ito yung 50 piso. Ayan, ang nakapirmang pangulo dito, ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayan, Taal Lake, 50 piso. Ito na yung mga bagong banknotes natin ngayon. 100 piso, Manuel Rojas. Ayan, Mayong Volcano, 100 piso. Ayan, napakagandang disenyo. Ayan, 200 piso. Ayan, Diosdado Macapagal. Ayan, Bohol Chocolate Hills. Ayan, 200 piso. At 500 piso, ayan, ang mag-asawang Corazon C. Aquino at Benigno is Aquino Jr. Ayan, 500 piso. Puerto Princesa Subterranean River National Park. Ayan, 500 piso. Mga bagong banknotes natin ngayon. Ayan, 1,000 piso. May imahe ni Jose Abad Santos, Vicente Lim at Josefa Llanes Escoda. Ayan. Tubataha Reefs National Park, 1,000 piso. At ito rin guys, ayan, ito na yung mga sumunod na banknotes. Ito yung NGC, New Generation Currency Banknotes. Kung mapapansin nyo, nawala na dito yung 20 piso. Ayan, nag-umpisa na tayo sa 50 piso. Ayan, New Generation Currency Banknotes. Ayan, 50 piso. Ito yung 100 piso. Ang pinagkaiba lang nito guys, doon sa isang banknotes, mayroon siyang guhit. Ito, yung guhit na yan. So, kumpara dati, ayan, wala siyang guhit. At ito yung 200 pisong banknotes. Ayan, same lang ang design. At ito rin yung 500 piso. Ayan. At ito yung 1,000 piso. Ayan. May mga guhit lang siya dito sa gilid, kabilaan. Kumpara dito sa mga dating banknotes. Ayan. Wala siyang guhit. At ito na nga guys, mayroon tayong ilang pirasong banknotes. Ito na yung banknotes natin ngayon na ang nakapirmang pangulo dito ngayon, kasalukuyang pangulo na si Ferdinand R. Marcos Jr. Ayan, 20 piso at may bagong logo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito na ngayon yung 20 piso. Ayan. Ang pinagkaiba lang guys, itong yung logo. Ayan. 100 piso. At ito yung aking koleksyon na 1,000 piso na may bagong selyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ito pa guys, ito yung polymer banknotes. May 2 piraso ako dito. I-share ko din sa inyo. Ayan, napakagandang banknotes ito kahit mabasa. No problem. Ayan.
1,000 pesos banknotes, 1,000 piso. Ayan, napakagandang banknotes. Ayan, Tuba Reefs National Park. Ayan, napakagandang disenyo, 1,000 piso. Ayan. Ayan, maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel at sa mga bago kong viewers. Huwag na rin kalimutan mag-comment, like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos, mabalos.